What's up? Welcome back sa aking YouTube channel. So magko-convert tayo ng CDI sa TMX Honda 155 ay 125 pala. Sorry mga bossing. So ito yung kanyang lumang CDI. So ito gumagana to mga boss. Ang issue lang nito ayaw gumana sa push start. Sa kickstarter gumagana, sa push button ayaw. So ito yung kanyang lumang CDI. Ito yung bago, ito yung 4-pin CDI, panglipan 110. Yan. So ayan mga bossing. So ito mga bossing yung kanyang socket, ayan o. So mga boss, yung kanyang wiring, para masundan nyo, ito yung CDI, tayo yung ganyan o. So huwag nyo napansinin yung kanyang color coding. Huwag nyo napansinin to ha. Turo ko na sa inyo yung pwesto. So ito number 1. Kaya lang, kote ang cameraman. Video mo ako. Ito lang focus ha. Okay. So ito mga boss, yung kanya number 1. Ito number 2. Number 3. Number 4. Ayan. So yung number 1 mga boss, dito natin lagay sa may pulser. Ito yan, number 1 pulser. Sa may blue na may linyang dilaw. Sa number 1 ng socket ng kanyang 4-pin CDI. So ayan mga boss, nakakabit na yung kanyang pulser coil. So dito tayo sa may number 2, itong kanyang papuntang ignition coil. Sana yun? Ignition coil. Ito pala ang kanyang ignition coil. Hindi pa natin nagupit. So ayan, ito ang kanyang ignition coil mga boss, papuntang ignition coil sa number 2 ng 4-pin CDI socket natin. Next natin mga boss, itong kanyang accessories wire. So ito mga boss, may gagawin po tayo sa ilalim nito. Dito yan sa number 3. Ay sa number 4. Yan, dito sa dulong-dulong sa baba. Paano muna yung mukha? Anong kasama natin? Yan. Alden. So ayan, nakakabit na yung ating accessories wire. So last, dito tayo sa kanyang number 3. Itong dalawa pagkasamahin natin. Itong ground tsaka yung ground ng pulser. Dito tinalagay mga boss sa ilalim, sa gawing kaliwa. So ito pagsamahin natin yan mga boss. Yan. Kasama yung dalawang green. Yung isang solid na green at green na may linyang puti. Pagsamahin nyo yan. Pag di nyo pinagsama yan mga boss, di maglalabas ng kuryente. So itong kill switch mga boss, wala na yan. So ulitin natin. Ayan yung pulser nya dito sa may taas ng ating 4-pin CDI na may gawing kaliwa. Susunod mga boss, itong kanyang itong yellow wire na may linyang green dito sa may taas papunta gawing kanan naman. Ayan o. Itong number 3 natin ng CDI 4-pin CDI socket dito sa dalawang green, yung isang green solid tsaka isang green na may linyang puti. Ayan. At ang sa huli, itong ating gagawing accessories wire. So ito may gagawin pa tayo sa ilalim. Ayan. So ito yung gagawin na sa ilalim. Saan ito? Tanggalin mo nga muna ito, Alden. Tanggalin mo ito. Lalayo ka pa eh. Sige, hilahin mo.
O, pababa daw, pababa. Yan. Kasi Alden, no? So, dito mga boss, hanap tayo ng accessories wire. Etong black na may linyang pula mga boss, dito yan, no? Angat nyo lang to. Buksan nyo yan. Ito siya mga boss. Yan. Yan mga boss, bubunutin na natin yan. Ito yung sa may primary coil ng kanyang stator. So ang sira talaga nito yung primary ng stator. Para di tayo palit ng stator dahil bago yung stator niya stock original, ito lang CDI palitan natin. Mas mura, mas maganda pa yung performance na itong 4-pin CDI na to mga boss. So ayan, tanggalin natin. Ito yung kanyang socket. Hawakan mo na ulit. Kaya ba? Ayan mga boss, di tayo. Putulin na natin yan. Saka humanap tayo ng accessories wire. Ito accessories wire ng mga Honda, laging kulay black. Ito, yan ang accessories wire nyan. Para makasigurado kayo, kuha kayo ng test light. Ito mga boss ang test light natin. So check natin itong kulay black na wire. Ayan o, suksok natin dyan. Tapos itong kabilang paa ng ating test light, tap natin sa negative or sa ground. Ito, saka natin susi. Ayan o. Once na umilaw mga boss, yan ang accessories wire na nanggan na susian. So dyan tayo magtatap ng ating wire na galing sa primary coil. Yan mga boss, oh. To love somebody. So ayan mga boss, oh. Balik na to. Saka natin ilagay ng electrical tape. Saka ito. Paano to yan? Boss, nalagay na natin yung kanyang bearings, tangke, tsaka upuan. So testing na natin. So kanina ayos siya mag-start sa push button. Ayun oh. One click na lang mga boss. Isa pa. So yun mga boss, ganun lang. Sana meron kayo natutunan sa simpleng video tutorial na to. Sa mga bago lang, huwag kalimutan mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para palagi yung update sa video tulad nito. So yun, ingat and God bless mga bossing. Ayun ang ating customer, oh. Alden!